What's up mga mananap? Naka-iPhone na tayo pare. Ang ina kay ilang buwan tayong nagginamos pre. Oh. May kasabihan tayo, work lang tayo pre. Don't count blessing. Don't count the blessing. Just work and work. Hello everyone, mag-unbox tayo ng iPhone 13 Pro Max! Dumating na siya! Thank you Queen, si Queen Sis Belina, salamat sa Queen. Akala ko magdating siya next live pa. Sabi mo next day, pero nag-expect ako next live. Kay dugay kayo, sa kabulan na niyo eh. Grabe po kayo. Sabi na to. Tiran! What's up everyone? Napaniklis yun ba? Ako na din. I have my iPhone. Black. So, sa mga gustong bumili ng iPhone, pwede nyo mong i-contact si Queen Sis Melina. Wala kayong dapat ikabala kay Queen Sis kay bukod sa gwapa na namion, butan pa. Salamat Queen. Wow! Kang ina, kasama mo. My dream phone. Mga unexpected blessing kasi mabait tayong tao eh. Loyal. Oh, yeah. Kita mo na. Kamu lang ginambal ko na maubra ka lang. So, ano natin guys? Una natin yan, pre. O, din naman, pre. Wala lagi. What's up, mga mananap? Naka-iPhone na tayo, pare. Ang ina kay ilang buwan tayong nagginamos, pre. Oh. May kasabihan tayo, work lang tayo, pre. Don't count blessing. Don't count the blessing. Just work and work. So, shoutout ulit sa inyo, guys. Thank you for watching my video. Please subscribe and share my YouTube channel. Thank you. Bye-bye!